5 sa 18 kataong sugatan sa pagsabog sa isang restaurant sa Calapan City nananatili pa rin sa ospital. Gas leak test nakatakdang isagawa ng BFP ayon sa lokal na pamahalaan. Ang detalye sa report ni Paul Hernandez ng GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog. Nakalabas na mula sa paggamutan ng 13 sa 18 sugatan sa pagsabog sa isang restaurant sa isang mall sa Calapan City, Oriental Mindoro. 2 sa 5 natitira sa ospital ay nasa ICU ayon sa city administrator. Sa braso, third-degree burns po sa may mga sa mukha, meron po sa likod, sa paa, sa katawan, medyo kaya masailan ng konti. Kami po mataas naman ang pag-asa na maayos po. Gas leak ang itinuturong sanhi ng pagsabog. Batay sa impormasyon, nagsagawa ng renovation sa mga gas pipe ng mall nitong mga nakarang araw bago ang insidente. Nakatakda raw isagawa ng mga otoridad ang gas leak testing sa lugar. May mga ginawang pagbabago doon sa nitong mga nagdaang araw yung mall. So, yun ang gusto po nating tingnan. Ano ba talaga yun? At yun ba'y may posibleng kaugnayan doon sa nangyari po ng insidente? Bukas ang mall sa mga namamasyal pero sarado muna ang lahat ng klase ng kainan. Ininspeksyon naman daw muna ang gusali bago muling buksan sa publiko. Ang pinatigil lang po yung lahat ng mga restaurants or yung mga facilities and establishments na merong sinusupply na LPG yung sa centralized na supplies po nila. Walang tugon ang pamunuan ng mall nang hingan sila ng pahayag. Pero ayon sa Calapan City LGU, kumuha na ang mga ito ng sarili nilang third-party agency para magsagawa ng assessment. Mula sa GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog, Paul Hernandez nagbabalita para sa GMA Integrated News.